nabati kita. Ayun, this day would come. Raging balls inside my brain. How would you remember? In your endless love, this is my fight. So, who's up my right? Kumulat sa layo. Sino sa magulugod sa masa. Papa, what's that? Bakit tumakunan? Dahil, pag ano, kapag simbal, gamitin mo, sapatos. Sapatos ko. Hindi ka maano, mag-rapto. Sobrang ko. Mag-rapto ka. Punta itong na-short. Marami short ka nan? Ha? Rubber shoes? Ma'am. Ano mga gamit mo? Ako yung rubber shoes. Ano susunod mo sa pagsimang sapatos? Rubber shoes. Sapatos. Wala ko rubber shoes. Ito yung mga sapatos ko. Ngayon, ako yung puti. Parang kung anong i-edit ka mo, naiyak ko na. Dahil ang ganong snapping ano ko content ko. Ako sunod sa susarok lang. Nan, hindi pa ang kabagulit din ang bulo. Ang bulo pala ng kaya gusto rin kabaganan, tapos pag dala ko lang akong baganan, wala akong mag-big din ang kalaban ka. Tapos, ako din gusto na ako, tapos ako madalaga. Kaya naman ito magampang. Kaya na, pag natripan lang mo ako sumunod, dyan ako masumang. Good boy ako, wala akong magkikipag-iwan. Hello, what's up? Hindi ang pinakamatalik yung dugo. Ano, polo. Walang babae, puro babae. Sida, kabarabida. Ang sarap tagain ko, ang sarap tagabaso. Sabi mo pa, ayapat. At ang sarap tagasal ng Kristo. Sikoy, Laika. Laika. Kera. Sabi-sabi dapat receiving ka na ano, agad ang adang kwarta tapos kung di ka na nagsabak, itadala ka sa gusto, bumurog-burog mo ka. Magdala ka na sa mag- Hindi na kaya manak kung may kumalang sa nagiging magdala ka na gusto mo ito. Kasi nasa mag- Pag natin pa ang ayabo, tapos para pangkalang ka na, makaira ko ng duhok mo. Anong gibon mo? Sir, kayo po po. Ma'am. Grabe.
Actually, ganito yung parang Salgiri, wala ko ba mo? Sabi yun, pagkabot sila naka-eskwela, may kang pinakamatuwa. Siya. Kaya nailan mo, inapin ko kayo. Burang ka, mga budor na. Mga ayo. Nasa mong pag ako naman pala nasa 14 ka na. Yun, birthday mo. Puro pamalan ako sa'yo. Pinapil. Ay, ano siya dito?
Four. Three. Ayan o, two, four. Ano? Kabita na. Wow, ano yun? Open din siya to. Abangan sa kanya. Makaligus paano, lupit mo three. Yun ang mura ba Wah, nga, saka nag-trial ko nga, 122. Ayun nga ni, 240 gas lang. Ako hindi nila. Ano? Tapos, Yan. Ginamitin dati medyo sa Give man sa nag-click. Nagpag-click nito. Oo. Ulit tara mo ano mag-ang lahat. Ano yan na ito, titipunin naman eh. Ito yung pag-relegation ako kasi ilas mag-init sa studio. Napili na lang nila wala gusto. Nakaroon ka siya lang. Marinali. Nilin siya kan si Dave. Ikaw pero nagtumpak na ito man natin. Ah, ito! Gagawin. Gagawin. Gagawin na. Salamat sa pagbakit ko din.
ka nagurugod sa mga kasi ka nagurugod, wala ako. Nahihayang gano'n, maninabahan mo. At kahit, ay, maligit sige, ay, magkakaroon mo kapag ako na nalabuhan. Kaya nagkaroon ng buhay. Ako nagsiga, magpausa no. Kaya nagkaroon ng buhay. Hindi ko na. Madagdag mo talaga sila sa pagmagkakaw. Madagdag mo talaga ang buhay. Naigayin ko na dyan. Balik ka dyan, Pap. Ipilit na to. Wala ko. Short. Buka na. Shit. Ano na ito? Okay. Ay, kuluk. Hindi ada. Ano ba na ang dalo ko na dalo? Kilig ako. Uy, kilig ko. Kilig ko. Ay, pahero ka mo dyan. Ilaw nga, suwati ko. Saka nga, hindi ka na magigde. Oo, ilalim to. Pero kasi, alos ako pa rin doon. Ay, di ka pahero. Bawin siya sa diling harong ha. Hindi pa no, pinay na. Ikaw pahero po yung ako bisa lakong harong. Ako may sa diling kayo na eh. Kaya may sa diling kayo na eh, kala mo sa no. Umurmal ko ang pagkakatalog sa kulit eh. Karong ko yun eh. Tagbo! Tagbo! Abilis, ano ay tagbo? Ano pangalan ka ba? Mabilis masala? Abilis masala? Basta, ano ka ano malo? Sa kubo? Ano? Parang isutso mo sila? Paano man sila nga ni? Abilis ano? One, two, three, five. No. Abilis, 1, 2, 3, 4. Magpangkalot pa lahat. Wala isutso mo sila may kubo. Ay. Pero wala ka.
Lipat na gusto ko niya. Woo!
Ay, putang sinipa. Bagong ano pala ito, piso.
keyboard. Okay.
Yan ako.
Magpabilog ka, basic it ka. Tapos, fine.
Holy shit. Ah, wala nung na. Buka po. Ano mo lang? Diba? Ano yung kapal? Wala. Wala. Kumbaga pa, do. Never subscribe. Hindi ka na ba? Wala si ano,
siya kasi niya ang buwan. Bakit yan ang hirap? So, nakulong sa bago. Magawa tabi. Okay, okay. Hindi ko makakirap. Hindi mo sila. Diba kung baga so, ano yung biyak na yun? Book na ito. Sino na ba ko siya makasason? Ano ko siya makasason? Di ba ang ganda sa kawa? Bumulong sa kanila ba? Kita? Dan makasito ko siya makawa. Tipo, ganito ano. Parang hindi ko makasito. Tulad yun. Buti naman ito skinny. Sabi mo nito. Wait, kilala ko. Palitan. Skinny naman. Bro, box, abuse. Yung weight box, abuse. Sabi mo weight box. Like ko. Box abuse ko siya. Yung box abuse. Ano yun ito?
dito. Ayan ko na. Eh. Uy! Hammer lang. Hindi ka.
Whereas no water. Yo. Napapareha ka. Pero, Gulo na.
Dali. Sige, ha? Ano yan naman sa amin? Kaya na ko. Ano ko? Meron ka? Ano? Ay, wala 3 minutes ka na magsabi. Kaya mo pala. Sabi sa inyo, sabi sabi din sabi sa yan, yan naman sa kamo sa video. Oh, nga, yun na yun na. Parang magkakasuhan mo na lang. Malalik, malalik. Ay, Joji, medyo matarang nito ba tigil na sila. Lemon, ito, ayos ko. Baraman ko. Woo! Nali, kain na! Nagpapatigil mo kung ayos ka. Kape ba ko tawag sa'yo? Masay. Nagbalo na ako. Para inhalik ko, tati ko pan ko. Kasi ka nagbalo. Sipon hadlo. Kanya, wala na, di ba ito na? Iba na ako. Pasok pa mo, kunin mo na ako. Eh, malalay pa mo sa araw. Ano yung sa'yo? Okay ka na. Dali na, ay. Kamali na sa dali. Okay, ay. Ito nga, ito. Dapat nga na? Dapat bila? Ay, mauli na. Sorry. Ayos ka, maralaw ba ito? Para ito, isang bakasyon eh. Ano mo? Mana? Bala ko ito na. Wala mo ito na nga, yo. Basta,
Ay, kung ninaksuwa ko. Kung ito, ano, yun, di ba?
Ano po, intro mo pati. Hello, babe. Iwanan. Ay, ito.
naman yung mga boss. Bueno, nakabulong mo. Twenty-six commission para malasa. Sandra, Ha? Oh, Omole. Omole. Omole.
Kira na ba eh? Meron na ka na? Mag-total ako dito. Ang lag na yung shopping. Saka, Dami talaga. Nawalan. Isda. Isda. Tama ko mo.
Wala kang pagkakagin na lang, muna kung puta, ikaw mo.
Pero ginawa ko yung tumat na enroll.
lang yung ganun ako. Naghanap ako ng pantulong rapat na talino, patulong tayo. May nag-rally, maganda pa.
Kanina yun. Apat na. Go! Garon man fixing. Maano ka, may mga routine ka. Yeah. Office boy.
Para kami na, hindi ko po na tawag tayo. Tulong mo ng tutok na ako. Lockdown po, no? Tapos i-revive mo na dali, no? Ang dalawang marama. Pero nalandaw na ako. Tutulong. Tulong mo. Tayo. Tayo. Sabog pa. Dar-dar-dar. Wala. Mga din sa layo. Tarong daw may amor ka. Gadan ka. Nakarin ko. Nakapako ko. Nawa. Sa ganun mo nga mo. Hindi nga makadula. Eradicator, binabakal, anong team ko sa OG. So, yung, ang server, ang forward ko, ano sa hindi ka na makadula. Yes, so, so, paano mo grabe?
Pag pinakain na Gabi na talaga. Siguro na may pagkira ng ito, grabe ito. Mga bago ko sa kita. Na hindi ang makadalagan sa mga makulugo ng tanong ko lang. Grabe ito, mga daw, wala, may layon. Ito sa ang katotohanan. Dahil naman na naging nakakita ko ano, may pag-explore dahil na nabubutan sa Mahal
ngayon, kapag may rabi dito, marami na. Kaya na na. Kung yung banda. Kaya dito pa rin yan. Nagluwag yun. Dito pa rin. Okay. Because of the wala nag-remember ko. Ano lang dyan? Hindi mo na ano, sabi mo. Pag mapinis, hindi mo na sabi mo. Ayun,
Ilalak niya ng 2 million. Ng ano, wala ko yung dahil ang buhay ko to, may buhay pa kaya. Ay, rapor niya bago ang kapang kayo. Hindi na ito. Hindi na matapos. Enjoy your life.
ang mga
proud na.